Lalo kay mas digin ti Valentine's Day. Nga, amoy mitin di Pilipinas, ti Valentine's Day ke kas na misa nga official, special, legal holiday. Nga, iselebrar amin. Tihaan lang ang mga celebrar ke amoy mitin, nagigibiter-bitera, nga single. Nga, so nga to the rescue ni Mana ni Mabinay. Mangtad tayo ti tips na kasano kayo nga agka-jowa. Yung sabay tayo ang rugyan, no baro kayo kanati channel kayo, kaya like and subscribe kayo. Kaya click yung may notification bell ta, ano updated ka na baro nga video ni Manang yun. Nga, rugyan tayo. When, di mo na nga tip tayo, agpapintas ka. Nga, rugyan, di parang digos nga inaldaw. Nga, amo, di ba ti rason, no, pinaong mga aral ko ka. Daango mo. Agdigos ka, agpabangalo ka. Nga, no, mauna yung mo ti agmay-may ka, pagka surusuruin. Baka no, isuma ti kwa, ki, ta no, makapagnobyo ka mata na niya. Nga, agpaysa. Nga, simpain tabagin. Nga, or no, sintabagin. No, abdudugyo ka ata, rug-rug yaman ti agdal-dalus ti bagimon. Ta no, makatrak sa bali nga tao. Nga, effective data. For sure. Kaya syempre, rumuwar ka, di ka balayaw hanggang pupo lang ang tinanayo nun. Nga, agpasyar-pasyar ka. Nga, ta na makamamu ka ti sa bali. At kailangan mo no kwan, hindi kaya mga ramgang kakasipe, nagpii, kagabao. Nga, hindi routine mo ate, balay, eskwela, balay, eskwela, balay. At sabsabalyam may basi. Nga, kapag kami pumasyar basi iikyandaan, agmul kami basi, at tumambay kami basi ti milk tea shop, o rin kung gusto ti milk tea tataya, at ti babaro ni guy. Kumabang kami pumasyar. Malay mo, di kita pagtantambayan ni future Prince Charming mo. Aya, nga, sasabayan ba si routine mo? Tanong makamamu pati babaro nga mang patibo. Tapuso! When kumilos ng ayon sa ganda. Pero di pagbagad, di Tagalog kaya, noong kang napipintasan, kaya ka nga juicy. Apo, magpaparis tayo mga widespread. Di agong na ako. Ang kamo na, apo nga juicy na tanong, kaya mo kakapon mag-ti ma first boyfriend mo. Umayon, kumilos, mangarap, yun lang, mangarap ayon sa ganda. Nadama kayo maamukin ka, personal, when yung Facebook, Messenger ka siya, makichat. Hamo may nga isnabi na nga insigida. Nga, amuin. Paino umuna ka rin to kaya dinasimpi. Nga, dami inadal na. Malay mo, iso ti Prince Charming. Haan tayo ka ang bebes, ti physical na physical face. Panagrup-rupa, ti tao. Nga, pati asawa, na makaasawa ka niya. Ka, di pag, ano baga? Tagalog ka sa laon. Di mang pabayag ka relasyon kay di ugali. Compatibility yung nga duwa. Ang nagib face value. Sumahang ka nga isnabera. Nga, ang amwempay na umuna. Dati ki optional lang nga ang applicable ti amin. Yung malay mo, nga. Magdagdag ng konting landi. Nga, ado nga min ti lalaki nga may gidator-torpe na. So, anong sulat yung urayan mo nga mga remking ka at bakawan ti mauray mo. Adi mo. So, duda mo, kunada nga rin nga. Sika ti mangirugin. Sika, agara mo na mabalay. Yung mami nga di obvious na obvious. Aya, simple ang basi. Nga, mangtag ka ti cues. When the signal, kanya na, ang dami. Basi panagaya mo kanya na panaggusto. Kanya na niya.
Trinto kay di baga na mo nga easy to get ka sa validator niya. Trinto ka at kayang ka na insida. At pa dalagang Pilipina. Kasi, come on, kaya. Pilipinay. Nga, Weng, ano man na yun na may basi at di sang kadugong na tortured na aya. Ano man iturig na magkang basi tintin mga remkang ka. Wah, girl! Magkaka-love life ka na! Timaudi nga tip, kaapo dati ka pipigsaan. Nga, awan ito na, agkararag ka, ipanatang. Kanini apo Diyos ko no timangipin. Hindi ka lalaki tibiyag mo. Ay ka, agbayag ka talaga. Isuntong ti forevermore. Nga, magyaman Yan rod to all the single ladies out there. Buyain niyo dati video kung tanong malay nyo. This year, this month, this week, agka-love life ka mo. Tantang di kayo nga ag-bitter, di ba aya? Happy Valentine's, everyone. Diyan man din man ito ka nag-buhay ti video. No, imparwar ko na tanga Domingo. Kung baga ko siya